naupod ako na akong papa, panbihan tingis pamuhag. Amo to siya, siyempre makaradlok, amo mga putyukan nangangagat, si maulol nga nakagat. Namimiling ani adto ipapahin ko anhin kunhain it may da putyukan nangadtuhiyan mga kahoy. Dino! How many colleagues? 3, 4? Okay. Laurel, in Spanish. And then the last one is the honey. Adobo. Smoke hit on my eyes. You made me cry. Mahalaga to na among kay mahal man to niya. Dakot iya kuan, dakot iya presyo. Okay.